Walang magawa ang gago, oh. Nag-iisip ng mga gagawin, oh. Parang tanga lang. Oh my God! Kaya yun. Pati yung auto, pinagtripan. Walang magawa si Ibana nga. 1 minutes lang, million yung viewers. Ako pa kaya? O, tignan mo. Nakaubad rin ako. Gago inyo, mga tanga! Gago! So, ganyan mga Koblax maglinis. Go. Bigyan natin ng konting kasipagan mga Koblax. Paminsan-minsan, nagiging masipag naman ang Koblax nyo. Kaya yun. Naisipan niyang maglinis. Sige, kalbo. Linisin mo yan. Gigil ka kalbo, oh. Nagigigil sa kapunas. Pagod na yan. Pero masipag pa rin talaga. Kahit ganyan yan, masipag talaga yan. Buhay namin yan eh. Oh, mamaya linisan mo pa yung CR at maglaba ka. Kalbo. Yun, mano-mano tayo, oh. Pero ang kintab na rin, oh. Kahit wala tayong mga gamit pang wax, mga Koblax, wala tayong pang bapping, pero kintab na kintab, oh. Stick, bagong-bago na naman si Boss D. Yan si Boss D. Kalagi ko yung inaalagaan kasi love ko yan si Boss D. Oh, ayan na mga Koblax, napakalinis na, oh. Ganun Koblax pag naglilinis ng sasakyan mga Koblax. Kaya ito, pawis na pawis ako, pinaghirapan ko. Kaya ito, walang pambayad sa car wash. Kaya sinarili ko na lang mga Koblax. Ganito, tingnan mo naman, oh. Napakakintab, napakalinis, mas malinis pa sa mukha ko. Tingnan mo mga Koblax. Oh. So mga Koblax, kung di ka pa nakapag-subscribe sa channel ko, don't forget to subscribe my channel. Click the bell button para updated kayo sa bagong kong videos mga Koblax. Yun na, tingnan mo na. Sige mga Koblax,
wala lang akong magawa, kaya